Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito. Walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Masigsiglat yaagaw na Biyernes Pangasinan, Dagupan, Wadyalaso, Saray, Balitan, Matuwa. SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM saray Balitan, Matuwa. Ya ipasabi na sa ilawas yon kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaantabay timot si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Agaw lang natin na Biyernes sa tatang tanagagik, petsa 26. Kaya riyon arungalan so saray likna ay balay tan PM at unsublay so saray Balitan, Matuwa. Makapataktakot yagawa at Venezuela tatang tanagagik. Tano akin amidwa amidwaran tinanyag na makmaksil yayagyag at tatang tanagagik mga kapaborito. In muna nara na atay 7.2 yakakasil na yagyag ditan at Venezuela. Kaya rito din malantan so 7.2 yayagyag ni tanmutla ya timumbok sumasmaksil ya 7.5 yayagyag ya tinmama tatang tanagagik at kanlurang bahagi ng Venezuela nan at sa may agaw na petsa 24 agaw na Miyerkules diman
at kabisera na Caracas at Venezuela at ating tanagagi. Ya unong at saray report pigaran na edipisyo, building, so akusbo, gumuho at napinsala habang libo-libong residente ang napilitang lumigas sa lansangan dahil sa takot sa mga aftershocks. May mga naiulat ding sugatan at patuloy ang rescue operations sa mga natabunang estruktura. Apektado rin ang ilang infrastruktura kabilang ang mga kalsada at paliparan na nagdulot ng pagkantala sa operasyon at transportasyon. Noon anang ng timan so sara may video at social media tatong tanagagik makapataktakot. No aman labatlay 1990 earthquake yan mismo na imatunan tayo tan alik na tayo tatong tanagagik at manggiw-giw lay gana-gana gauntan. At sika tayo how much more at saya sa agawad Venezuela tatong tanagagik mga kapaborito yadwaran ng tumbukan niya maksilya yagyag. Ipanang mo pa may video engineer Nixon at sa tay agawan yagyag ditan at Venezuela ninang nang yuyay. Timusbo gimo ba may building paano ito nawala rin totoo na dito nini? Grabe. Kanyan dyan sa rin kaplasan na tatong tanagagig at sa tanyagawan yagyag at Venezuela walat state of emergency natan so intirong bansa habang patuloy po na inaalaam ang kabuuang lawak ng pinsala at posibleng bilang ng mga naapektuhan. At accordingly, that estimate tatong tanagagi kung paano 100,000 yatuto sa atigway bilayad satan iagawan earthquake global earthquake itan at parte na Venezuela. Actually, aliwan Venezuela labat sa makakalit na nasa YouTube na kanatapong tanagagi mga kapaborita lontan. Diyan labat lang tuyo kayong Pangasinan ang hindi ka lang igulit so labing talo iyayagil galik na ditan at Bolinaw niyang ganata na mo makakalit na nira. Lately wala mo so earthquake galik na at Northern California 5.6 so kasiltutan insan nagunuyan wala sunawa timat ya report ya Japan 6.9 magnitude na lindol. Kanyan sa iyag-agulan tayo ayagi alog kumonya nagalaw iman sa Manila trend sa taton tanagagik jad bansan Pilipinas ta balbalag so epekto tutan na ani. Balbalag so epekto tutan na ani. Tano atan sugin malaw atay Manila trend sa taton tanagagik sa ibabagada at maka-experience tayo na likod at sa tay strong ground shaking at makalik na timat na tsunami plus of course damage to buildings, bridges, roads, ports, power, water and communication systems. Singasama agawan noong 1990 yalik na tayo ang gapoy kuryente, ang gapoy danom yan na inom. Nansaman walay si mabidya ya truck ya aratay danom at ilog saragton inuman pero ipadalandad sa kaya machine ganun po kahirap. Bukod pa sa maraming establishmento nagsara ang gapi trabaho napakahirap kaya you could just imagine no sa kuya lugar at dinalan na yagyag maksil yagyag at atang tanagaging. By the way, ngayon palang araw na to ay idalat na to ng Mayor Patrick Karamat at Karaklan ditanad Bali na Kalasyaw sa Rikabaluyan to ditanad Bali na Kalasyaw iramay agaawan reporto at sa may gawan natan niya State of Kalasyaw Address.
At kabansag tumata natatang tanagagik susamay pansilibra. Pansilibra na say kapiestaan na say patron saints daditan. Saints Peter and Paul. Manpiesta at ating tanagagik at walaman so Pimaway. Executive Order Number 028, an order suspending work in the municipal government of Calasiao and national government agencies and classes in both public and private schools on June 29, 2026 in observance of the Feast of Saints Peter and Paul. Wala. So sa may pinirman to ng Mayor Patrick Agustin Karamat, suspension of classes in both public and private schools, classes at all levels in both public and private schools within the municipality of Calasiao. Untan tumat saramay suspension of work, municipal government of Calasiao and national government agencies within the jurisdiction of the municipality. Agamanon tanad sari pribado iran establishments at it is within your discretion. No man suspindi kayo na trabaho yu o dino ande. Natan karo man natatang tanagagik at tapan pituyawan tayo si General Harris Pama ya in-share to man so samay BES to ya sikatutan susama inimplementa da dimana da Camarines Sewer no agak nalilingo anto tapyan jaruntan at nabantentan na iyagol iray ugugaw at saray karahasan ya singasama agawat takluban anto natan Dagupan City National High School at wala man so agaway may check up kinapkapan iramay walay ginawdan bug inspection yaaya at mandatory for everyone entering the school. That is under DepEd policy that all learners, personnel, and visitors must submit their bags for inspection. No imbagam so must, whether you like it or not, you are subject for inspection. May bag mo. So, upon entry into the school, to maintain a safe and secure learning environment. So, routine bag inspections shall be conducted using authorized non-contact methods such as full-body electronic scanners. Kanyan, very good irat Dagupan City National High School, in fairness, tawalatan so uusaranda ya full-body electronic scanners. Kwantabal, no walay bag scanners da, walay handheld metal detectors. Ihamat, wala yan. Handheld kinmanay aliwan full body electronic scanners no ang ingan handheld metal detectors taamay full body electronic scanners atan may usaran dat airport at ating tanagagik atan may usaran dat airport. So it's a handheld metal detectors, meron po sila dyan sa Dagupan City National High School. Kanyan wala man so may confiscate daya knife, pocket knife, plus yung knuckles and other things like vapes at ating tanagagik na pinagbabawal mismo sa loob ng premises ng Dagupan City National High School, especially sa senior high school department. At pituyawan tayo mismo si school principal, si Sir Willie Gieb. At non tumot, so sara may measures yung gagawin natin dito na Dagupan City National High School following that incident yagawa at Tacloban. Dengalan tayo. So satan niya interview tayo at kinan Sir Willie Gieb sa school principal na Dagupan City National High School tan Senior High School ditan at siyudad na Dagupan. Good morning Sir Willie, ang ating principal po ng Dagupan City National High School. At before we proceed with our questions, Sir, pwede pong bumati muna tayo sa ating mga viewers at listeners po ng Radyo Pangasinan. Yes po, araw po sa lahat. Hello po sa lahat ng mga viewers, listeners ng Radyo Pangasinan. Yeah. Sir Willie, I'd like to take this opportunity na kumustahin po ang security measures ng ating school, considering the fact na this is one of the biggest and thickly populated na eskwelahan sa
Region 1? Yeah. We have in place naman po all of the necessary security protocols. We have been implementing the security protocol that have been adopted by our school governance council way back 3 years ago. So, meron po kami sinusunod security protocol para dyan. And right now, as of this date, ay kasalukuyan po na nire-revise or nire-revisit ng ating school governance council yung ating security protocol na yan, so that we will not have that kind of incident here. Sana ay hindi ito mangyari dito. Strict ko naman po yung implementation namin ng aming mga different mechanisms so that we can avoid yung mga unnecessary incidents like that. Yesterday, sir, nung isang araw, Sir Willie, na-post po sa social media na may mga na-confiscate po na knife at saka knuckles sa mga estudyante po natin. Normal ba na nangyayari ito sa school natin o nangyayari lang sa araw na yan? Well, it's not ito sa akin but hindi naman ito nangyayari madalas. Siguro by chance lang ito nakita, but we just have to put a disclaimer po na hindi po ito yung karaniwan na nangyayari dito sa sila. We would like to clarify that so that at least maniwala rin po yung public na by chance lang po yung mga but again, yung kaya na nakikita natin that with these protocols that we are doing and implementing ay malinaw po at malinaw po yung mga policies na i-implement po namin, and those who were apprehended ay dumadaan po sa tamang processing po yan para sa gano'n ay magkaroon po sila ng tamang intervention. So doon pa lang nabibigyan po sila ng proper guidance to the care center or the school. Active naman po ito yung aming care center and of course yung aming child protection committee ay nandiyan din po para magtabay at mabigyan po ng proper guidance yung mga bata. And then so far, we have not reported any incident of those kinds na yung mga nangyayari in the other places. So we're looking at the tightening the security even better for the purpose po na hindi malusot yung mga klase. Meron po ba tayong mga disciplinary actions really sa mga ganong violations? Yes, definitely po. Nakasal naman po sa school manual ng eskwelahan yan. In fact, the school manual was properly oriented by all the advisors sa kanilang mga estudyante during the opening block. As you can recall, DepEd po implemented already the later calendar, and during the opening block, we already have the orientation phase. Yung day 1 pa lang, oriented na po yung mga bata regarding these different policies. Ano yung mga dapat nila maging behavior, ano yung mga good behavior, ano bad behavior, what are the consequences if they will be doing all these bad behaviors. For example, itong mga bagay na ito ay expect na ng ating mga kaluan sa ating mga estudyante dito sa University National together with the parents as well. Yes. Nagkaroon na rin po ng orientation ng mga parents nito also during the opening block. Yes, I think I was part of it, Sir Willie. Sir Willie, we know that in schools, every public schools is a peace zone, considered as peace zone. But would you consider presence of uniformed personnel? Well, isang bagay yan po na syempre that's some point of a legal standpoint ito yan because of the existing policy. But of course, sana ay magkaroon din po ng talinawan dito para sa amin bilang school head and para pabigyan din po ng additional layer of security ng school. Siguro pwede may visit ito at mabigyan din ng chance na makatulong din yung ating PNP to some extent. Not necessarily that they will be staying here, but to some extent ay meron din po na additional security force na makatulong sa security.
we have enough security personnel naman. So far, we have, I cannot say that it is compensated to the per ratio, Yeah, okay. but we have on the day duty, meron kami 4 na naka-standby and 1 roaming. And then in the senior high naman, we have at least 3 on a daily basis. So roughly we have around 7 to 8 security personnel manning the school. Manning the entire almost more than 5,000 for the population. Lahat ba ng entry point natin sa school, sir, fully guarded by security personnel? Yes, that's one thing that we have assured. At sigurado po namin wala pong other exit points sa school. Mhm. Meron mga dati na pinupusitan po ng mga bata, but we have already addressed all of those concerns. And sa ngayon, meron na lang pong 3 points. No? Mhm. One in the senior high and then dalawa po dito ay junior. For the junior, separate po yung entry at yung exit. But in the senior, parehas lang. No? So, the limited space. Okay. So I think, Sir Willie, panawagan natin, assurance natin sa mga magulang na yung mga estudyante po natin dito sa Dagupan City National High School are safe and fully guarded by the security personnel. Yeah. Maraming salamat for this opportunity. No? Kapag pag-report dito ang ating mga magagandang mga policies ay i-implement po natin. Katuwang po natin, of course, ang ating division office led by Sir Marciano Soriano, and of course, ang ating very supportive na local chief executive, si Mayor Bilen, napakalaki ng mga tulong po na binibigay na sa atin, especially on the aspect of security, yung added post personnel, yung mga kailangan po na infrastructure to maintain the security ng ating paaralan. Ina-assure po namin yung ating mga magulang na sa Dagupan City National High School po, we're doing our very best to ensure the safety ng ating mga estudyante. So, ganoon din po sana nagawag sa mga magulang na kung ano po sana yung mga itinuturo ng mga gandang mga asal dito sa paaralan ay i-supplement na i-complement sa bahay para sa ganoon ay kung ano nakikita nila dito ng mga magagandang mga aral ay napapractice din po nila sa kanilang bayan. So that we can truly realize the value of home and school partnership for the total development ng ating mga estudyante. So, ako bilang school principal ng Dagupan City National High School, sa po na lahat ng mga kasamahan po namin dito, including all the top management, we assure everyone that Dagupan City National High School is safe at makakaasa po ngayon na gagawin po namin ang lahat upang sa ganun ay maging mahusay at safe po ang pag-aaral ng inyong mga anak dito sa ating paaralan. Si katutan nagagik si Sir Willie Gibbs ay school principal na Dagupan City National High School, both junior and senior high. At karuman ng kaloob tayo ditan at senior high school premises, walalay duwaran police. I just don't know at the junior high school no wala mat ere kabantay di man niya police. At wabman dira mismo at gate kay badara may security guards ni nasay eskwelaan. So, bagamat sinasabi ng policy ng DepEd na kung maaari walang presence of uniform personnel, kuminsan may advantage po yun eh. Kasi, that would deter. Nataktakot, iraramay ugugaw, yaman gawa na antukaman, na kabulastugan sa loob mismo ng eskwilahan. Nagkalalo lang, no, wala raramay barkada-barkada, wala raramay frat-frat, kwanto although, I believe sa rin kapasan at wala na rin existence sa mga frat dyan. I just hope wala na kasi yan yung minsang na-address na rin ng school and hopefully wala na yung mga presence na yan ng mga bata na involved sa mga frat-frat na yan. So siguro bukod pa doon sa mga presence ng uniform personnel o tinatawag na ito nga yung sinusulong ni Madam Sheila Marie Primesias. Una, yung Bantay Paaralan Ligtas Kabataan na kung saan may mahigpit na pakikipag-ugnayan sa PNP at mga barangay tanod upang maging visible
at ang seguridad sa loob at paligid ng mga paaralan. Secondly, yung installation ng mga CCTV. No, paglalagay ng CCTV hindi lamang sa paaralan kundi maging sa mga silid-aralan upang mapalakas ang seguridad at agarang marisolba ang anumang insidente. Sinasamay Ken, may biin sinasaksak ture kapara-ture ng estudyante. Okay, bag inspection and security check. Sa tulong ng SSLG, mga SELG, BSP at GSP, mas pinaigting ang pagsita at inspection ng mga gamit ng individual sa paaralan upang maiwasan ang pagpasok ng mga mapanganib na gamit. Tapos dapat meron ding one-line up system, maayos at organisadong pagpasok at paglabas ng mga pag-aaral upang mapanatili ang kayusan at seguridad. And isa pa yung no backpack at clear bag policy. Sa halip na malalaking bag, clear bags lamang ang dadalhin ng mga mag-aaral upang maging mabilis at epektibo ang inspeksyon ng kanilang mga gamit. These are suggestions ni Madam Sheila Marie Premesias. At meron din yung project Sagip, mas mabilis at mas matatag na pakikipag-ugnayan sa PNP at iba pang ahensya kung may kaso ng bullying, pananakit, pang-abuso o anumang banta sa kaligtasan ng mga mag-aaral sa paaralan man o maging sa kanilang tahanan. At yung Safe Speak, isang ligtas na sumbungan para sa mga mag-aaral. Dito ang mga learners ay nabibigyang kapangyarihan na protektahan ang kanilang sarili at tumulong na protektahan ang iba. Di ba? Si Katutan so markup siguro sa kesare markup yagawan. So, integrate natin yung mga best ideas, like the idea presented by our good friend General Harris Pama, at siguro mas paigtingin pa natin yung exchange of ideas na yan para makabuo tayo ng napakagandang programa to protect these children sa mga nasa mga eskwelahan. Hello, good morning kay Madam Jinky de los Reyes Quinto. Sa kwanto, sir, pa-shout out daw po dito sa FP Gym. Kila Ma'am Nat at Coach Marlon. Nakikinig po kami sa radyo. Oy, Madam Nat, ang aga mo ha. At siyempre kay Coach Marlon. Ganon na rin kay Jinky. See you later. SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Untuloy kaya rin inasarang pakabatan paimano, malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training
Program programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, sa Lawas, Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan.
Tuloy-tuloy so saray balitan matwa. SBM say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kantabi ni say lawas yun karo kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:36 la. Hello and good morning kay Sir Maxi Solis, kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. Nakikinig sila ngayon kay Madam Emma Lipio sa mga single ladies ng Barangay Basing na nabihing, na nakonching, na naperla aka Doktora Tansi Kagawad Esperanza. Ontan mat ng Madam Ja. Likewise again kay Madam Nat, kay Coach Marlon, kay Madam Jinky. Bali-bali may ngaran ng Madam Nat. Bakit ikanin nyo? Si Madam Nat, masapsabay mananat-nat na muscle to, kanyan sexy. Di ba, Madam Nat? Dapat kayo din, gawin nyo yan. Manat-nat kayo na muscle yun, tapen mabisbiskag, sulamalaman, tan pukupukul. Pero nan karo man na pantungtungan tayo, so kipapasan na sa rin managbangus, jadluyag tayong Pangasinan, nagkalaluladitan at bali na binmalay, nihin ang nangyuyay agagi kay, subalita natan, ditan at parte na Isabela, Kalamor, Kaskasian, Iraig, Bangus Growers ta akin, libo-libong isda ang nangamatay sa Magat Dam sa Isabela. At ayon sa BIFAR, ito'y posibleng dala ng mainit na panahon. Tapos bumaba yung oxygen level ng dam. Kaya nangamatay yung mga isda po nila. Kaya ang problema ngayon ng ating mga mangingisda po dyan, wala nang kita, nangutang pa ang ilang fish pen operator sa Ramon Isabela para makabangon sa naluging negosyo. Ito yung panahon na dapat nandyan ang assistance ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno, lalong-lalo na sa local government unit sa gaunta na tatang tanagagik. Ito yung magandang panahon na mag-introduce tayo ng mga interventions para ma-prevent yung mga ganitong sitwasyon. At hindi naman malugi yung mga inyong bangus industry. Dahil pagka naapektuhan po ang bangus industry, ang kapoy siraan tayo. Antigabayo, mankamot kilaba na baaw? O mangikamot kay baaw, walay katekep ton bangus, ya ingkalot o din imprito. Agauntan. Aliwain masamit so panangan no ang kapoy sira. Duga, Coach Marlon, nakaukulan tapian mananam so panangan walay sira aliwan ka baaw labat. So ano yung mga dapat na interventions? Pag-isipan dapat ng ating mga LGUs. Paano tayo makakatulong sa bangus industry? Aliwan sa may ablugan tira, aliwan sa may siblutan tira, tulungan tira, just like yung ginagawa ng mga ibang ahensya sa ating mga farmers na tinutulungan nila yung mga farmers, nagpapamigay po sila ng mga makinarya. Well, of course, nagpapamigay din po sa mga sumisigay ng mga fingerlings. But fingerlings is not good enough. Bakit? Kasi kapag ka nagkakaproblema sila tulad nito, mainit ang panahon, kulang sila sa makinarya. Ano yung makinarya na need po nila? Kaukulan datatang tanagagik tapyan nabila iraratan tunong balog iraratay sira-siraya bibilayan da. They needed aerators. Ito yung makinarya na kailangan po nila. Kasi ang nakikita lang natin, bigay ng fingerlings doon, fingerlings dito. Pero kung paano nila palalakihin at bubuhayin, kailangan din siguro, lalong-lalo na kung paano nila lalabanan yung init ng panahon. Ibaga tayo. That's a natural calamity. Wala. Bakit? Kung natural calamity, wala ba tayong magagawa?
Nandiyan nga po yung aerator, kaya nga naimbento po yung aerator para ma-increase yung oxygen sa mga tubig. Agauntan. Kaya nga sabi nila, in every problem, there is always a solution. Kahit sa mathematics yan, napakahalagang prinsipyo po yan sa mathematics, na in every problem, there is always a solution. By the way, sa Monday, magbubukas na. Manlukas laagagik may kinditan, may pitalaran na karaklan, fast food chain. Finally, dumapo rin yung bubuyog sa bayan ng Binmalay. Sa mga bayan-bayan, marami na pong bayan-bayan, so dinapuan na sayan bubuyog, finally, dinmapo ditan, bali na Binmalay. Idapo to ditan at bali na Binmalay, agayagi, makakalikat lare totoo, dakulay makakalikat agagik. O pati saray opisyales, nabalay, mantakiling ira, at saray bintana da, tasang katakiling dala kuno, may bubuyog ditan at bali na Binmalay. Pero you know what? Maganda kasing balita po yan kasi hindi natin matatansya yung progreso na ipamimigay po niyan sa bayan. Malaking bagay po yan. Sa lahat po na dinapuan ng bubuyog na yan, malaking tulong po yan sa mga LGUs. Income generating po kasi yan. Plus the fact na yan po ay labor generating din. Bakit labor generating? Magbibigay po ng trabaho sa mga local folks natin, sa mga lokal na residente po ng isang bayan. So, two birds with one stone. So, aliling tuta na tatong tanagagik, magbigay ng income at magbibigay ng trabaho. At ang labat lata, maurman lawari ray taga Binmalay, ngali lawari aga dinmaputan, sububuyog ditan. Tasay kwandalan ti agagik, wala ramay sayang ngeseng. Wala ramay sayang ngeseng ya pinmaway, yasay kwanda, ngali lawarin aga dinmaputan, sububuyog ditan, ngali aga naikdan na locational clearance, si bubuyog. Agdalawari padapon ditan kwanda, atwatan. Ang tuta na so locational clearance. At ay locational clearance sa gagik, this is also called zoning clearance in some context. At akapalubiyad sa may lay, may Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. This is a document issued by a local government unit certifying that a proposed project, building, business, or land use complies with the local zoning ordinance and comprehensive land use plan. Diba? Actually, marakop sa purpose to yan lay. Taon una, sa very purpose to ya, it ensures the proposed activity or development suitable. That it ensures that the proposed activity or development is suitable for the specific location or zone. Halimbawa, residential, commercial, industrial, and it does not conflict with land use policies preventing incompatible developments like a factory in a residential area. Singa bilang, agkaniyarin man karga na factory at residential area, tama ka isturbo, ag-untan, aga makaogip, irikaabay mo, untan mat, agkanayarin man manok di man, ambangat, agkamat nayarin man pigger di man, manbaboy, ambangat, ag-untan. So, wala rin locational labatlan, specific location or zone where you can conduct specific business, ag-untan. So, napakaganda nung purpose na yan. So, ang tanong ngayon, sino nagbibigay nitong mga locational clearance na to or zoning clearance?
Under the law, under Republic Act 7160, ito po yung nanggagaling sa typically o issued by the zoning administrator or the zoning officer, often under the office of the City Municipal Planning and Development Coordinator or similar LGU planning office. Pero sa ikwanda, lante, agagi, kanto at wala ra may panaon niya na kaukulan, walay enacting law at saya. Or lay. Dapat walay legal basis tutan. Well, under RA 7160, ito naman po yung legal basis niya. RA 7160 devolves land use planning and zoning powers to LGUs. Sino yung mga LGUs niyan? Mga probinsya, mga syudad, saka mga municipalities. And this empowers them to enact and enforce zoning ordinances. So binibigay ngayon yung power na yan sa mga LGUs to enact and enforce zoning ordinances. Sa problema lalantinatan, when you empower them with that responsibility to enact and enforce zoning ordinances, napakaganda po kasi ng intention ng batas, pero ang tayo mo lari Pilipino, matinik. Matinik sa pagpupuslit ng mga bagahe. Di ba yung mga maleta? Matinik sa pagpupuslit ng mga maleta. Napakaganda ng mga batas. But unfortunately, pero los buenos. Hindi natin sinasabi na may ganyang nangyari na nagkabigay ng maleta. Agauntan, hindi po yan. Hindi na po natin sinasabi yan. Pero, yun nga po, tulad na nangyari sa flood control system na po natin, di ba? Mali-malita so issue. Kaya, ararian pan kanaunawa, parang it's being abused. Kasi, who are empowered to enact and enforce zoning ordinances? The local chief executive, the planning offices under sections 444, 455, and support this authority through the clearance itself is implemented through local ordinances and national guidelines. Who does the local ordinances? Sipang gumagawa ng mga local ordinances. Sangguniang bayan, sangguniang panlungsod at sangguniang panlalawigan. Sa party po ng munisipyo, sangguniang bayan. Sa party po ng city, sangguniang panlungsod. Sa party po ng probinsya, sangguniang panlalawigan ng kauntan. So napakaganda po talaga ng batas na ito. Yung nga lang po kasi nagagawan ng remedyo. At ang remedyo, sinasabi nila kung minsan dala ng impluensya ng maleta. Okay, why it matters? Why it matters? Itong local clearance. It is a mandatory prerequisite kasi for obtaining a building permit and other permits, like business permits. It applies to new constructions, expansions, renovations, and certain business operations. The validity is often limited, for example, 1 year from issuance in some guidelines, requiring reapplication if not used. Now, ano ang process overview or general overview po nito? Una sa lahat, you have to submit an application with requirements like site plans, proof of ownership, project description, among others. The LGU evaluates compliance with zoning rules, agaunta na tatong tanagagik. Then, if approved, the clearance is issued. Often with fees, may bayad. Siyempre, magbabayad ka ng business permit. Di ba? Given po yan. That's a form of taxation. It is distinct from a barangay clearance which comes from the local barangay and addresses community level concerns. So yun po yung local
clearance. Natansay tupot da ditan at sa may sari matuan liknay binmalay agagi to ngalngali lang ti kuno lawari ngalngali lo kuno lawari at sa ibabagadalanti akin ay taaglawari na dan na locational clearance lapo kuno ta wala ray karaw ang tutay kakarawan daw yan tutay karaw ang kakaraw era na siguro papeles sa tatang tanagagik agauntan nyamo so sa kaya sa kwanto mi kakaraw era hamburger kwanto tanggap ho ni antoy hamburger na anino watang nata manluto lari hamburger si kayo mo katutan so samay secondary binmalinyans maong labat tawad tanla si bubuyog say problema kanda at ngalngali di ba tangal atuli lamang gapulate ngalngali natan agauntan mga kapaborito you see they are even so proud mitaktakiling ira kalamor from their office respective offices takiling ira kalamor makakaibag ira mo gabay dali mga hamburger wala ni ang i-feature malapit na kwantura kaya lang muntik na ito congratulations anyway yun ang problema pero Los Benos wala rin untang kasiran practices before the issuance of a local clearance pero Los Benos ako ibabaga ginawa yo pero wala rin instances in other LGUs wala rin instances yun tanya before the granting of a local clearance ay agi kalamor mantatalimukur may makan karyan yung kakaroon na local clearance mantatalimukur kasya niya la tanigusyo ay panbilayan ko pambilay ko sari pamilya kwanto santo natan ibaga may makan karyan antoy labayo kwanto antoy labayo kwan siyempre, tinupot da ka mo. Nung tilabay mo, siyempre, gabay kayo makataway na hamburger. Kamumat! Mga liunatan na hamburger. Something like that. Siguro natalusan nyo lagagik. Ako lang masyadong emphasize yung maong. Masamit mo lanti so hamburger gauntan pero pampadural na masultan so hamburger agaduga Coach Marlon tanuatan so inakantunan Madam Nat nakarton ni Nat ay agi punta ba si Madam Nat nadural may 36-24-36 tani very first panimot tanay the very first ay agi ay sa mga magbabangus ingat-ingat lang po kayo sa inyong mga inaalagaan taylay putang na panunay san manuran-uran ni sana marami pang tulong na makatulong sa inyo. Di ba tawad may sama pa? Di ba? Ang tutulong at saray kaparaturan bangus growers at may Samapa Agriculture Cooperative. Aliwan sa objective sama-sama para sa makatarungan at sustainable aquaculture industry sa Pangasinan. At tabayanan nyo nga pala, bukas na po yung ating
Operation Bukol dito sa ating himpilan, dyan istasyon na Tatong Tanagagik, 3rd floor ng Jumel Building. Alas 7 na kabusan hanggang alaunad ngarem. 30 to 40 patients po ang pwedeng operahan ng ating mga surgeons na darating po courtesy of the International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter under Dr. Nelson Quizon. So wag niyong kalilimutan, yung kung may mga bukol po kayo sa katawan, maliit man at malaki, pwede kayong magpunta rito for consultation at for possible operation kung kinakailangan na pwede kayong operahan, kaagad. So, yan po yung ating Operation Bukol. Huwag niyo pong kalilimutan, bukas na po yan. So, it's another day, mga kapaborito. At because it's Friday today, see you on Monday. But I'll be here tomorrow para po sa ating Operation Bukol, So, basta pakatandaan po natin, binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Saya ni Solawas yun karo, kapaboritiyo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kanta by Team of the Technical Side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal, dan si Engineer Jail Franz Kayabyab. Nakalimutan kita kanina Bali, naalala kita ngayon. Antabayan ang susunod kagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamdan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray